Nandito kami ngayon sa falls, sa malapit sa amin. Here. Konti lang ang tao dito, guys. It's a beautiful falls, guys. Wait, pakita ko sa inyo. Here. Hi, Zayden. Hi, you're having fun? Look at that view na, guys. Wow. Nimang. Say hi ka. Apay mo, tatimod mo moti ah. Picture ka, smile ka. Behind me, guys. Here. Medyo malamig lang konti. At maganda naman maglakad-lakad dito. At enjoy na enjoy. Okay, guys, iniwan na ako ng mga kasama ko. Nandun na sila. Yan. At ang ganda pala maglakad dito, guys. Tingnan nyo, guys. Papakita ko sa inyo. Bababa tayo, guys. Doon sa baba, doon. Doon. Tayo pupunta sa baba. At natatakot na ata si mama bumaba. Eh. Apay. Magdato nga ron, ne? Maban. Ano ba na? Inyo, guys. Nandun na sila yung magama ko. Ewan ko kung nakikita nyo sila. Doon. Allah ni Satan. Dahan-dahan lang tayo, guys. Nandahan lang, guys, kasi ano. Yan.
Baka dumiretso tayo sa baba. Yan guys. Nandun yung falls. Yun. Ay, may maputik na part. Lah. Paano na yan? CJ first fall. Oh, look at that. Nice. Ayan guys, aakyat na kami. Tapos na kami dito. Ayan. Ang ganda talaga dito na place guys. Come visit this place guys. For sure mag-enjoy kayo dito. Yeah, for family. Kaya lang yung parking guys, hindi siya maliit yung parking. Ayan. Ayan. Doon tayo galing sa baba guys. Doon tayo galing. Yun. Hiking dito guys, ang daming nag-hiking dito. Gatang maglakad-lakad, family adventure dito. Kung lalo na ngayong weather na to, gusto nyo ng walang masyadong tao, dito tayo sa malayo. Okay guys, worth it ang pumunta dito. At kung gusto nyo pumunta, malapit lang sa amin dito, mga about 10 minutes drive. And
konti lang ang tao dito guys. Siguro, kahit weekend, siguro sa weather. And, yeah. Nag-enjoy kami. Nag-enjoy si Zayden. That's more important. And, okay guys, dito na magtatapos ang aking vlog. And I hope you like it. And thank you for watching my video. Bye!